Hi mga mamsi! Welcome back to my channel, Sitbang. Ang gagawin natin ngayon, magluluto kami, or ako pala, magluluto ako ng buffalo chicken. Kasi na-miss na namin kumain sa labas sa GMAC. Kaya mag-homemade kami ng buffalo chicken. Ayan po. Ayan. Ito na tayo ng manok. Tapos, naglagay ako ng harina. Naglagay ako ng harina sa manok. Tapos, ayan siya. Tapos, meron na tayo niluto ng manok. Ayan po, luto na ang ating buffalo chicken. Ayan. Kain po tayo. Thank you for watching. Bye. God bless everyone. Nakain na po kami.